Kumandong sa akin si ate at nanigas ang aking anong. Hi DJ Rakim. Bago ang lahat, gusto kong klaruhin na hindi ako manyak. Ayokong maging manyak. At wala akong balak magkaganoon. Baka kasi isipin ng ibang kabisyong makakakinig ng kwento ko na ginusto ko lahat ang mga nangyari. Well, sa totoo lang hindi lahat ginusto ko. Hindi lahat. Tandaan yan. Itago niyo ako sa pangalang Nestor. At ito, ang aking SPG, as in, super, background, secret, file. Namamasukan ako sa isang mall bilang sales clerk. Trabaho ko ang i-assist ang mga customers sa shop namin at alalayan sila sa pagpili ng tamang produkto base sa kanilang pangangailangan at kakayahang bumili. Halos buong araw akong nakatayo, DJ Rocky. Kung kaya't madalas akong tigasan ng mga binti dahil sa pagod at ngalay sa maghapon. Ang tanging pahinga ko lang ay 30 minutos na lunch break. Dapat sana'y 1 oras, kaso iilan lang naman kaming empleyado. Kaya kusang loob ko na lang binabawasan ang break time ko para tumulong na rin sa shop at nang hindi kami langawin. Pagsara ng shop namin tuwing gabi ay nakatoka rin akong mag-inventory ng stocks namin. Ako ang naka-assign sa mga bumbilya at iba pang electrical supplies. Buti na lang, hindi pa ako nakukuryente. Ako naman na mangisay sa ganong paraan. Kaya sa tuwing uuwi ako galing trabaho, ay ramdam ko ang matinding pagod na hindi ko basta-basta napapawi kahit kompleto pa ang tulog ko sa gabi. Pagpasok ko papuntang trabaho at pag-uwi sa bahay, routine ko na ang sumakay ng jeep. Isang sakay lang naman galing sa terminal ng subdivision namin, papunta sa mall na papasukan ko at vice versa. Solve na. Pero may isang beses, DJ Rocky, na may nangyaring hindi gaanong pangkaraniwang pagkakataon. Hindi ko talaga to ginagawa, kaso ewan. Eto na. Nakasakay na ako sa jeep at nakaupo ako malapit sa mismong labasan. Inantay ng tsuper na mapuno ang jeep ng mga pasahero bago niya pinaandar yung sasakyan. Nung pinaandar na niya yung sasakyan, biglang bumuhos ang malakas na ulan. At nakita kong nauuna sa natitirang pila sa terminal ang isang babae na walang dalang payong. Sa lakas ng ulan at dahil siya naman ang kasunod sa pila, bigla akong naawa sa kanya dahil maiiwan siya. Wala rin akong nakitang kasunod na jeep sa terminal. Ewan. Pero parang last trip yata yung jeep na sinasakyan ko. Nakakaawa naman si ate. Mag-aantay pa ng susunod na jeep. Nababasa na siya sa ulan. Wala pa man din siyang payong. Kaya naglakas loob na lang ako. Sinabihan ko siya, "Miss, sakay ka na dito, maluwag pa, meron pa." Pagkatapos ng mga 2 segundo,
Tumakbo siya papasok sa jeep namin pero nang tingnan niya kung saan siya uupo, wala siyang maupuan. Ay, ano ba tong naisip ko? Nagmukha tuloy akong siraulo. Gusto ko sanang tumayo at sumabit, kaso may dala akong mabigat na bag. Baka mabasa, mahirap na. Ayoko rin namang mapahiya kay ate kaya naglakas loob uli akong magpresenta. Ay miss, wala na pala, sorry. Kandong ka na lang muna dito, sandali lang naman yung biyahe. Lumingon siya sa akin at nagsabing, sige po, thank you. Bago siya umupo, itinabi ko yung bag ko sa maliit na compartment sa tabi at pagkatapos dahan-dahan siyang kumandong sa akin. Nakaharap siya sa bandang unahan, sideways siyang nakaupo. Pinagtitinginan kami ng mga kasama naming pasahero pero hindi na lang kami umiimik. Siguro DJ Rocky gets din ni ate yung pagiging awkward ng mga pangyayari. At naintindihan din siguro niya. Hahamakin na lang ang lahat, makauwi lang. Habang nakakandong siya sa akin ay unti-unti kong nararamdaman na ang bigat niya. Pero kahit pabigat ng pabigat ang pagkakaupo niya sa bandang hita ko, hindi rin maalis sa isip kong ma-appreciate na maganda pala siya. Magandang maganda siya, DJ Rocky. Medyo blonde ang buhok na mahaba, may pagkamorena, maayos ang suot kahit medyo nabasa na ng ulan. At talaga namang mabangong, parang bagong ligo. Amoy na amoy ko ang napakabango niyang cologne na pinahid niya sa kamay niyang nakasabit sa hawakan ng jeep. Kita ko rin ang maliit niyang relo na saktong-sakto sa makinis na braso. Suot din niya ang ID ng kumpanyang pinapasukan niya. Kaso, hindi ko nga lang makita yung mismong card kasi natatakpan ng bag niya. Gaya ng sinabi ko kanina, DJ Rocky, hindi ako manyak. At ayokong maging manyak. Pero parang naipit na ako sa sitwasyon at tila nakakaramdam na ako ng mga hindi pangkaraniwang enerhiya sa buo kong katawan. Tumatayo na kasi. Diretsuhin mo lang yan, Besh. Tumatayo na ang mga balahibo ko sa tuwing naaamoy ko si ate. At ang buhok niya na lumilipad-lipad sa mukha ko sa tuwing humahangin sa pagtakbo ng jeep namin. Kinikilabutan ako dahil humahampas-hampas sa leeg ko ang ilang hibla ng mahaba niyang buhok. At hindi ko maipaliwanag pero parang ayokong tanggalin ang mga buhok niya tuwing hahampas sa leeg ko. Gusto ko, andun lang. Minsan naisip kong nguyain na lang yung buhok niya. Yun nga lang, DJ Rocky, meron pang tumatayo na isa pang nilalang. Oo, tumatayo yung amo ko sa bandang ibaba. At hindi ko siya makakontrol. Tumatayo't naninigas. Dahil sa lakas ng enerhiyang bumabalot sa inuupuan namin. Sa pagkakatayo at paninigas niya ay pilit niyang gustong abutin si ate na nakaupo pa rin sa hita ko. Panay ang kanyang up and down, up and down, up and down sa loob ng pantalon ko. Kaya umuusog na lang ako paatras para mapigilan ng balak na mapagpapansin nitong amo ko. Hayop itong amo ko. Literal na hayop. Gusto pa akong ipahamak. Mga ilang minuto ang lumipas, unti-unting lumuwag ang sinasakyan naming jeep dahil nagsibabaan na ang ibang pasahero. Nakaupo na rin si ate at tinabihan na lang niya ako sabay nagsabing, "Kuya, salamat talaga. Pasensya na ha." Sagot ko sa kanya, "Okay lang, at least makauwi ka agad." Sa loob-loob ko, para naman akong kinikilig sa sarili ko, napaka-caring ko naman para sa isang babaeng hindi ko kakilala o kaano-ano. Halata sigurong wala akong love life, kaya naging maawain masyado. Yes, DJ Rocky, single ako, wala akong sabit.
At bago bumaba si ate, nagsabi siya uli sa akin ng, "Kuya, mauna na ako Thank you ulit." Sabay tapik sa tuhod ko. Sa isip ko, ate naman, pinakandong na nga kita, may huling tapik ka pa. Baka ma-fall na ako sa kayo ng tuluyan, huwag kang ganyan. Pagbaba niya, tiningnan ko lang siya habang umaabante na uli ang jeep. Pero nagawa niya pang mag-wave sa akin. Tumango ako sa kanya, tila gusto kong sabihing ingat ka, pero alam naman nating hindi kami magjowa, ni hindi kami magkakilala, kaya nagpigil na lang ako. At buti na lang din, wala nang ulan pagbaba niya. DJ Rocky, aminin ko, unang tingin ko palang kay ate ay type ko na siya. Hindi ko sinasadyang maging Hokage, pero dala lang ng sitwasyon at literal na kaipitan. Nagawa nating tumulong. Nang makalayo na ang jeep na sinasakyan ko, dahan-dahan kong in-stretch ang mga tuhod ko mula sa pagkakakandong sa akin ni ate. Pero laking gulat ko nang biglang sumakit ang dalawang binti ko ng dahil sa ngalay. Nag-cramps ako. Nanigas yung dalawang binti ko. Hindi ko maigalaw ng maayos, pero nararamdaman ko yung para bang tinutusok ako ng maraming karayom sa binti sa sobrang ngalay. Muntik akong mapasigaw sa grabing sakit. Panay na lang ang pag-ihip ko sa hangin sa bibig. Mawala lang yung ngalay sa mga binti ko. Naisip ko rin bigla itong amo ko sa ibaba na kapag ako ang nasasaktan ay nilalaglag nga ako. Hindi na ako tinutulungan. Pero sa kawakas, nakauwi naman ako ng ligtas. Dahan-dahan lang akong bumaba ng jeep sa bandang kanto papunta sa bahay namin at naglakad pa uwi. Pag-uwi ko sa bahay at paghiga sa kama ko para magpahinga, hindi ko pa rin malimutan ang mga pangyayari sa jeep. Naalala ko pa rin ang pagkandong sa akin ni ate na para bang sana maulit muli. O hindi kaya sana'y wala ng wakas. Parang mga teleserye lang sa TV. Ilang araw na rin ang lumilipas, pero hindi ko pa rin nakakasabay si ate sa jeep na sinasakyan ko papasok sa trabaho at pauwi. Parang yun pa lang ang first and last na pinagtagpo kami ng universe. Alam ko parang jologs ang kwento ko, pero alam mo yung feeling na umaasa pa rin ako na sana makasabay ko ang babaeng ito sa jeep. Sana nga lang sa susunod ay hindi na sa ganoong awkward situation. Sana katabi ko na si ate at ka-holding hands ko na. Para naman, hindi ako laging nagsasariling sikap lang sa buhay. At para naman, hindi ako nilalaglag ng amo kong paladesisyon. Kaya naman ate, kung sino ka man, kung nasaan ka man ngayon, at kung naririnig mo itong SPG secret file ko na ito, gusto ko lang sabihin sa'yong, gusto kita. Hindi dahil sa kumandong ka sa akin, kundi dahil ka nais-nais ka. Sana may pagkakataon pa balang araw na magkita tayo uli. At sana, huwag ka mahiyang pumansin sa akin. Higit sa lahat, sana, single ka rin tulad ko. Para naman, hindi masayang ang feelings ko para sa'yo. Aantayin kita hanggang sa dulo ng walang hanggan. Charot with harot. Hanggang dito na lang muna, DJ Rocky. Maraming salamat. Muli, ako si Nestor. At ito, ang aking SPG. As in, super. Back in her secret. Fun.